Welcome back po sa aming channel at ako nga po pala ulit si Allen ng Greenyard TV. And para naman po sa vlog natin for today, well, gumawa ako or nag-browse ako sa internet and hinanap po kung ano ba yung mga popular houseplants sa social media. Kasama na dito yung Facebook, lalong-lalo na sa IG. Ito yung mga houseplants na lumabas o ito yung mga, let's say, pinakamaraming hashtags na nakuha sa social media. So iisa-isahin natin sila. Ito yung top 20. So, ito yung pinaka-popular sa lahat ng houseplants na nauso o lumabas nung nakaraang taon hanggang ngayon. Ngayong araw na to, medyo maulan, medyo pangit yung weather. Pero gayon pa man, magtutuloy-tuloy tayo sa ating vlog and iisa-isahin natin sila. And syempre, bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. And pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. And please visit our Facebook and Instagram page, Greenyard PH. Nakapost po dyan ang lahat ng available at for sale po namin ng mga halaman. At sa mga gusto pong bumisita sa aming garden, ilalagay ko po dito sa screen yung aming complete address. Ang kagandahan nyo po dito sa mga houseplants na nasa list nito, itong top 20 most popular sa social media, karamihan dito ay, or almost lahat ng houseplants na mababanggit ko dito sa list na to ay matatagpuan o madaling makita sa kahit na saang garden center dito sa ating bansa. Kasi syempre, yung mga houseplants na to talagang tamang-tama perfect yung environment natin kasi nga tropical country tayo, dito naman talaga nag-grow o dito naman talaga yung environment ng mga tropical houseplants. Kaya hindi kayo mahihirapan kung halimbawa man may mabanggit ako dito sa mga list na to na wala pa kayo, hindi pa huli ang lahat at saka hindi nga kayo mahihirapan na hanapin at kolektahin ang mga ito. Unahin na po natin sa ating list yung tinatawag na corn plant o mas kilala dito sa amin sa tawag na fortune plant o kaya naman ladies corn. So ito yung kauna-unahan sa ating list dun sa ating mga top 20 na mga talagang naging trending na halaman and naging popular sa social media. So ito, ito pala yung tinatawag na corn plant kasi sa, siguro sa ibang lugar ang corn plant ang tawag dito. Pero yun nga, meron naman ding kahalintulad kasi syempre ito ay ladies corn din kung tawagin dito sa atin. Eh, no doubt na makakasama talaga siya sa listahan ng popular plants sa social media kasi unang-una sa lahat, ito ay considered as lucky plant kasi ng 2021. At saka magandang pang indoor kasi matibay at saka hindi sensitive. So, ang magdadala sa kanya, even ito, kung halimbawa ako mapapansin nyo, ito kasi medyo malago na, yan. Pero kita nyo naman, ang ganda. Pero kung halimbawa, lalo na kung maliliit pa lamang itong mga sungot na to, itong pinaka-sumibol sa kanya, itong bago mong mga supang niya, lalo niyang ang gandang tingnan. Kasi itong mga dahon na to, mas matingkad ang kulay niya kapag bagong sibol pa lamang yung kanyang mga supang. And, ayan, pwede kayong makabili nito ng ganito. Yung ilang level o ilang height meron sa isang pot at meron din namang mga single lamang, kaya lang mas maganda kasi talaga kung ganitong puno yung pot. At ang susunod naman po sa ating list ay yung string of pearls kung tawagin. So dito marami silang varieties pero ang isa sa pinaka naging popular na sa mga social media ay itong string of pearl. Ito naman yung tinatawag natin na string of pearl and makikita nyo medyo malaki yung pot na pinaglalagyan. Ito yung kamay ko, ayan. Ito usually nabibili siya sa maliit lang na nursery bag. Pero pagka halimbawa medyo mas makapal na, inilalagay na namin sa pagka niripat namin, nilalagay namin sa medyo mas makapal na. And ito lang, medyo mas sensitive, madali siyang malusaw kaya wag nyong sosobrahan ang didilig sa kanya. And yun nga, bukod dito sa string of pearls, marami kasing string na mga halaman na sumikat. Katulad na rin itong katabi niya. Ito, ayan. Ito yung string of hearts. Meron pa tayong tinatawag na string of dolphins, string of bananas, and so on and so forth. So madami yan. And yung pinaka-popular talaga, itong string of pearl at saka string of hearts. Marami talagang naghahanap dyan. And yun, sa pag-aalaga, wag nyo lamang hahayaan kasi madali talaga siyang malusaw. Ito, even tong string of hearts, hindi siya pwede ng nasosobrahan talaga sa tubig kasi nalulusaw siya. And kung halimbawa gusto niyo mag-propagate nito, pumuto lamang kayo or halimbawa may aksidenteng naputol na mahaba ng yung pinaka vine niya. Kung halimbawa nag-vine na siya o nag-trail na siya tapos naputol, ilagay nyo lamang sa tubig, ibabad nyo lamang and eventually magkakaugat yung dulo noong naputol niya na vine. Alang sunod naman po sa ating list ay ito namang tinatawag na aloe vera. Itong hawak ko ngayon, ito na yung rare na aloe vera. Pero siguro ang sinasabi dito or yung pinaka naging popular talaga ay yung ordinary lang na aloe vera. So ito yung isang variety ng aloe vera na rare. Yung aloe vera kasi talagang napaka-useful niya at saka napakarami niyang gamit. Kaya isa siya talaga sa popular yun. Kadalasan nga karamihan ng produkto na ibinebenta sa merkado merong mga aloe vera talaga. So yun, pampahid and basta sa dandruff kasama din siya, diba? So yun yung isang maganda sa kanya at saka madali din siyang alagaan unang-una sa lahat. And eto, ipapakita ko na rin sa inyo tong isang rare na aloe vera kasi syempre, yun nga, aloe vera pa rin siya and marami pa rin yung nagko-collect at nagugustuhan tong mga ganitong rare bukod doon sa ordinary. Ang isang malaking difference niya bukod sa itsura, yung aloe vera kasi na ordinary or common dito sa atin, at least kahit paano malambot. Tsaka sumusunod siya. Ito kasi sobrang lutong nitong aloe vera na to. Madali siyang maputol. Katulad ng ganito. O, ayan o. Ito medyo naputol na. Yun yung isa. Kaya mas maganda rin na medyo yung space na paglalagyan nyo sa kanya. Kung meron kayong ganito, yung mga rare na aloe vera, ilagay nyo siya sa medyo maluwag ng konti para hindi masagi ng masagi. At saka wag dun sa mababa na yun nga. Or yung daanan ng tao. Kasi once na nasagi, talagang madali siyang maputol. Pero kapag kumpleto at buo yung mga dahon niya, ang ganda nito. And isa pa, yung texture niya, kasi ito magaspang. Ayan o. Kasi yung common na aloe vera natin, maganda yung kulay niya pero smooth. Ito talagang sobrang gaspang, sobrang rough nung surface niya. Pati yung edge niya may mga parang tinik pero hindi naman siya ano. Hindi naman siya matalas. At ang susunod naman po sa ating list, isang drazina naman. Ito naman po yung tinatawag na drazina marginata or kilala rin, kung hindi ako nagkakamali, ito rin yung tinatawag na Madagascar Dragon Tree. Ito naman yung tinatawag natin na Madagascar Dragon Tree. So makikita nyo naman, ito, isa pang tawag dito sa kanya is yung tricolor. Yan, and dahil na rin doon sa kulay niya, kasi makikita nyo sa dahon niya, yung gitna niya ay kulay parang yellowish. And then medyo magda-dark dito sa bandang portion, yung palabas na portion na. And then yung pinaka dulo niya, pinaka edges noong kanyang dahon, kulay pula. Kaya tinawag siya na tricolor then dito sa amin. So hindi ko alam kung may iba pang tawag. And bukod dito, meron pa tayong ibang variety nito. Meron ditong kulay green lang, tapos kulay white yung gitna. So may mga ganong varieties din na lumalabas. And ang kagandahan mo sa kanya, itong Madagascar Dragon Tree, pwede siyang pang indoor, pwede rin siyang pang outdoor. So pwede siya sa loob ng bahay nyo, pwede rin, kaya niyang itolerate talaga yung full sun. Ginagamit din kasi siya ng pang landscape talaga sa mga project. So ayan, and hindi rin kasi talaga siya maselan. And ayan, makikita nyo naman sa isang nursery bag na ganito, isang puno lamang kadalasan yung makikita nyo o mabibili nyo. Pagka nairipat nyo yan, mas lalong gagandang pagmasdan o tingnan. At ang susunod naman po sa ating list, yun namang tinatawag natin na ZZ plant o mas kilala dito sa tawag sa amin na welcome plant. Ayan, eto naman po yung mga ZZ plant. So eto, familiar tayo, matagal na halaman na din to sa atin. And actually, nawala siya sa limelight. And pero ngayon, yun nga, nagkakaroon siya or nagiging uso ulit siya, the return of the comeback nitong mga ZZ plant na to. And kasi maganda sa kanya, indestructible din tong halaman na to. Mapabayaan mo man, kaya halimbawa katulad ngayon sa mga panahon natin ngayon, marami yung mga nagiging bagong plantito, plantita, nagiging plant lover. Ito talaga yung isang pinaka maisasuggest na halaman para sa kanila. Hindi kailangan ng sobrang alaga. Pagka napabayaan mo ng konti, walang magiging problema, ganun pa rin siya. Tsaka ang maganda nito, halimbawa katulad kasi nito, medyo manipis lang siya sa isang pot. Pero once na napuno to, tong pot na pinaglalagyan niya, ay napakaganda nitong mga ZZ plant na to kasi yun yung magdadala sa kanya. And katulad ng hindi katulad ng ibang halaman, kapag ka siya ay nagkaroon nga ng mga bagong sibol o ng isang bagong ng pausbong na ganito, isang buo kagad siya. Isang buong mahaba kagad. So kaya madaling mapupuno, madaling kakapal yung pinaglalagyan nyo ng pot. Kung let's say every 2 weeks, magkakaroon siya ng mga panibagong sibol o panibagong supang. And yun, dahil nga nagiging popular siya sa social media, lumabas na din yung mga bagong breed nito o mga bagong variety ng ZZ plant. Kasi may lumabas din tayo na ZZ Raven, which is yung kulay black na ZZ plant. The only difference, pareha sila ng structure, pareha sila ng dahon, pati yung itsura, kulay lang. Kasi yon talagang kulay black ang kulay ng buo. As in buo talaga, lahat ng dahon niya kulay black, kaya ang ganda. Kaya if you are into ZZ plant, maganda na magkaroon din kayo nung ZZ Raven kung tawagin. And yung ZZ Raven nga pala, yon kapag ka nagkaroon siya ng bagong sibol, kulay green siya. Katulad na lang ng ganito, mas light dito, lighter green. Eventually habang nagmamature yung dahon niya, doon siya nagiging unti-unti nagiging black. At ang susunod naman po sa ating list, ito matagal na halaman na din, hindi siya talaga nawawala sa uso. And popular siya hanggang ngayon sa mga social media. Ito yung peace lily naman. Itong mga peace lily, one of the most popular plants talaga ever since. And ngayon, bukod dito sa ordinary natin or dito sa pinaka nauso talaga, pinakakilala na kulay green lamang, may lumabas na rin na variegated peace lily. Ito naman siya. At ang isang na-notice ko dito sa variegated peace lily na to, o dito sa dalawang variety ng peace lily na meron dito, ay mas madaling magkaroon ng bulaklak itong kulay puti. Let's say sabihin na natin na kunyari parehas ng care na gagawin, parehas silang nakalagay sa iisang spot. Kung halimbawa lalagyan mo ng fertilizer yung isa, lalagyan mo din yung isa, o kaya kahit hindi mo sila lagyan ng fertilizer parehas, yung kanilang yung variegated na peace lily magkakaroon ng bulaklak. Ito, katulad nitong isang to, ayan, pabukas na kagad siya. So, ibig sabihin, kahit hindi pa siya masyadong malago, nagkakaroon na siya ng bulaklak. Unlike nung halimbawa yung peace lily na yung unang nauso, ayan, nagkakaroon naman siya ng bulaklak, pero mas mabilis talaga yung variegated ones. Pero same lang ng pag-aalaga, hindi rin sila mga sensitive na halaman, kaya magandang houseplant talaga ito at magandang alagaan. Kaya na rin talaga nauso. At ang susunod naman po sa ating list, ito naman po yung spider plant. Dito naman sa spider plant, kaya ito syempre naging popular talaga. Ang ganda rin kasi talaga ng itsura nito eh. Kasi ang haba talaga nitong mga dahon niya. Tapos ang nagbibigay sa kanya ng buhay ay yung kulay white sa gitna. And then magkakaroon ng green. Parang ang gandang pagmasdan, ang gandang tingnan ng mga spider plant dahil yung combination ng kulay na meron sila, hindi masyadong dark yung green niya, tapos nagiging mas light pa siya dahil dun sa kulay white. Parang ang aliwalas tingnan kapag ka nakalagay sa loob ng bahay o kaya dun sa inyong bakuran. And eto, hindi niya kayang i-tolerate yung full sun, kaya wag niya siyang ilalagay. Okay sa kanya yung filtered sun. Kumbaga halimbawa ilalagay niyo siya sa isang shaded area o ihahang niyo siya sa labas ng bahay ninyo, walang problema as long as wag naman yung full sun. Tsaka isa pa, kaya naging popular nga din tong spider plant na to. One of the best air purifier kasi itong spider plant. So yan, based na rin yun dun sa mga research na ginawa na mga nabasa ko, ito ay isa sa pinakamagaling. Pagka dumami tong ganito at kumapal, ito kasi lumalaki tong mga ganito, humahaba, lumalaki. Kaya lumalaylay kasi bumibigat siya. Ang susunod naman po sa ating list ay yung Chinese Evergreen o mas kilala dito sa tawag sa atin na aglonema. So ito yung mga different varieties naman ng aglo. Ang kagandahan mo sa kanila, napakaraming varieties niyong pagpipilian. Pagdating kasi talaga sa mga aglo, napakaraming varieties niyo na pwedeng pamilian. Nandyan yung common, nandyan yung rare, nandyan yung galing sa ibang bansa pa. And yun, talagang mamimili kayo kaya walang duda na talagang sisikat siya kasi ang ganda ng mga foliage talaga ng mga Chinese Evergreen eh. Yun yung nagdadala talaga. And when it comes naman sa care tips, napakadali lang din nilang alagaan. Ilan lang yung alam ko na medyo may kasalanan, pero karamihan sa kanila, since dito naman talaga sila sa nature natin o yung environment na meron tayo, yung perfect para sa kanila, kaya madali silang alagaan. Ang susunod naman po sa ating list, ito katulad po ng Chinese Evergreen, napakarami din ng varieties na pwede nyong pamilian. Ito po yung mga varieties naman ng snake plants. Dito sa mga snake plants, katulad din ng Chinese Evergreen o ng aglonema, napakarami din yung varieties na pwedeng pamilian. So, ayan, itong mga nandito ngayon, ito yung mga dwarf na Sansevieria o na snake plants. And ang pinaka-common talaga sa atin, yung gilid ay kulay yellow, tapos yung gitna ay green. And meron din na solid na green. And isa rin sa katulad din ng welcome plant o ng ZZ plant, napakatibay din kasi ng mga snake plants, indestructible, kaya napakadaling alagaan at kaya marami yung nagkagusto dito. At saka yun nga, matagal na rin kasi itong halaman na to dito sa atin. So, as you can see naman, capable din ng mga snake plants na mamulaklak, katulad na lamang ng nakikita nyo ngayon. So ayan yung bulaklak niya. I don't know lang kung pare-pareha sila ng bulaklak, pero kasi ang kadalasan ko palang nakikita na nagkakaroon ng bulaklak yung ganitong klase ng snake plant na meron dito sa atin. At ang next naman po sa ating list ay yung tinatawag naman na fiddle leaf fig. So meron ako ipapakita sa inyo na tatlong klase ng fiddle leaf fig dito sa garden ngayon. As we all know naman, ang fiddle leaf fig talaga ay isang puno. So ayan, and naging sikat at popular din siya, one of the most popular house plant o ginawang house plant sa social media. So meron tayong tatlong klase dito ng fiddle leaf fig. Isa-isahin natin yung mga fiddle leaf fig na to at yung pagkakaiba nila. Unahin natin itong nandito sa pinakadulo, itong pinakamalaki. Ito yung ordinary na fiddle leaf fig, or ito yung, although siya ay bata pa kaya medyo maliliit pa yung dahon niya, pero eventually lalaki yan. And ayan, nakikita nyo naman, ang ganda and healthy to. So ayan, itong mga dahon na to, itong ganito kalaki, hindi pa yan, maliit pa yan, lalaki pa yan. And then itong susunod, ito dalawang klase siya ng bambino. Hindi ko lang alam kung bakit magkaiba. Ito kasi from Thailand tong isang to, itong mas maliit na to. Pero makikita nyo kagad yung difference. Although ito kasi tinatawag din na bambino, pero mas prefer ko to o mas gusto ko tong bambino na to. Kaya lang ito kasi let's say hindi ko masasabi kung rare talaga siya, pero mas mahirap siyang hanapin compare mo dito sa isang to. Ito kasi marami naman tayong naging supply nito dahil maraming lumabas na bambino na galing sa Thailand. Pero ang isang pagkakaiba niya ay yung dahon. Ito kasi talagang pinaliit siya, or bambino, or maliit talaga siya na fiddle leaf fig, na yung kung ano yung itsura ng malaking dahon o ng malaking fiddle, ganun din siya yung lutong, yung kapal ng dahon, and kahit yung pagiging curly ng bawat dahon niya. Dito kasi sa bambino, ang isa nyong manonotice o isa nyo kagad na mapapansin, hindi curly yung dahon na meron siya, at saka mas manipis. Ito kasi habang nagmamature, lumalaki talaga. And itong bambino nga pala na to, itong isa, itong mas curly, hindi na talaga lumalaki yung dahon niya, tumataas na lamang siya, pero hanggang ito na siguro yung biggest na dahon na kaya niyang i-produce o i-provide. Yan, hindi na yan lalaki, ganyan na lamang siya. Ang mangyayari na lang sa kanya, tataas na lamang siya ng tataas. So kung halimbawa, okay na sa inyo yung taas na meron, cut nyo na lamang siya, o kaya doon nyo siya i-markot para maipropagate. Hindi rin naman sila maselan, huwag nyo lang hahayaan na mag-overwater kayo, kasi yun yung isang ikamamatay ng mga fiddle leaf fig ninyo. At ang susunod naman po sa ating list ay yung varieties ng rubber tree. So ito talagang naging uso siya. Sa sobrang uso nito, halos talagang napakabenta nito, and yung mga dumadating na supply dito talagang nanggagaling from Thailand dahil naging talagang popular siya, at isa-isa at unti-unting lumabas yung different varieties na meron. Ang mga rubber tree, sa tingin ko kahit sa ibang lugar talagang popular na siya, pero dito sa atin simula nung nag-pandemic dito talaga sumikat tong mga rubber tree, kasi simula nung nag-pandemic unti-unti at saka isa-isang lumabas yung iba't ibang varieties na meron, and yung iba pa nga ay inaangkat pa galing sa ibang bansa, kaya nga lumabas yung mga katulad na lamang nitong mga nasa video na from Thailand pa. And yung pag-aalaga sa kanila ay napakadali lang, kumbaga wag nyo lang hahayaan na sila ay matuyuan or maging talagang totally dry yung soil niya. At para maiwasan yun, syempre, kailangan nyo rin talagang i-monitor yung watering, at kailangan din niya ng, mas maganda ko ilalagay nyo siya sa nakakakuha siya ng morning sunlight para mas maging makinang at mas maganda yung kalabasan ng mga foliage niya. And ang next naman po sa ating list, ito talagang nauso din at naging popular din talaga yung different varieties ng peperomia. So ang pinaka-naunang nausong peperomia, actually ito ay yun nga, isa sa pinaka-popular din houseplant sa social media, and ang isa sa pinaka-nauso, ito munang watermelon. Yan. Yan talaga muna yung pinaka-hinahanap even dito sa garden namin. Ito yung pinaka-hanapin. And then naglabasan nga yung iba't ibang varieties, and then ngayon, ang pinakamabili na talaga etong roso. Ito talagang lagi kaming nagre-restock nito, nagre-reorder kami nito kasi talagang sobrang in demand nito. And ito nasa maliit siya na pot. Ayan. Smaller pot siya ganito lang nagsimula yung peperomia namin doon sa bahay. Kung yung inirepat ko, yun, yung kung gaano siya kalago ngayon, ganito lang siya before naming nabili. Isang piraso lang na ganito. And ang next naman po sa ating list sa mga most popular na houseplant sa social media, ito hindi ito talaga mawawala, yung mga varieties ng pothos. So bago ang lahat, ang pinaka-common talaga sa atin na pothos, even before, ito kasi bago pa mauso yung pothos, ang unang tawag dito sa amin ito, water plant. And itong golden pothos na to, habang tumatagal kasi, habang lalo na kapag ka nasa nature siya, ito yung mga napapabayaan na talaga kasi syempre nasa environment talaga nila, nagiging giant o lumalaki talaga sila. So eventually, ganun yung mangyayari dito. And isa sa pinakamabenta yung Pothos Enjoy tsaka yung Marble Queen talaga. Kasi sobrang ganda ng mga pothos, madaling alagaan. Mula nung nauso yung pothos kasi lahat na lang ng varieties, unti-unti nag-isa-isang lumabas talaga and marami yung naghanap, marami yung nag-collect ng mga pothos. And ang next naman po sa ating list ay yung different varieties naman ng anthurium. So nauso din talaga siya at naglabasan yung mga talagang mamahalin pa na klase ng anthurium. Pero ang gaganda naman talaga lahat. Dito naman sa mga anthurium na to, ito ang una lang talaga nating or nauuso or yung mga lumalabas lang sa garden talaga, yung mga ordinary na anthurium katulad ng mga to. Pero eventually, lalo na nung nakapunta ako sa Ariden Arroy, dun sa kanilang garden center, nakita ko talaga yung different varieties na mga rare at saka na mga hybrid na mga anthurium na talaga namang napakaganda. And dito ko rin nakilala, unang nakita yung mga cardboard at saka yan, katulad nito, mga ganitong klase ng halaman, mga ganitong klase ng dahon na matitigas pagkatapos, iba-iba yung kulay, kaya sobrang ganda. Kaya na rin, naging popular talaga siya sa social media. At ang next naman po sa ating list, hindi rin pwedeng mawala dyan yung varieties naman ng fern. Iba't ibang varieties din po yung nauso at naglabasa na ngayon lang lumabas dito sa ating lugar. Ayan, naging popular din talaga tong mga fern and talaga na makita natin yung pagkalabas or pagkaano ng popularidad ng mga fern. Kasi yung mga nausong fern lang dati, yung mga parang, yung talagang as in fern lang siya, yung mga Boston fern. Pero ngayon may mga lumabas pa na ganito. Itong mga kung tawagin ay cobra fern. Ito medyo matagal na rin siya na naging popular hanggang ngayon and karamihan ng supply nitong mga fern na to ay from Thailand na galing. Ito yung tinatawag na Asplenium fern. Ito limited lang yung supply nito. Kung may dumadating man dito sa amin, dalawa, tatlo and then ubos agad. Ngayon meron kami ditong dalawa na lang ulit ang natitira nito and ang ganda kasi talaga nito. Ito yung pinakita ko dun sa previous vlog ko din na para talagang fake yung dahon na meron siya, parang plastic na medyo may katigasan. Yan, makikita nyo naman yung ganda ng Asplenium na to. And ang susunod naman po sa ating listahan, hindi rin to pwedeng mawala. Halos weekly or monthly may lumalabas na different varieties ng philodendron up until now. Etong mga philodendron, lalo na yung mga habang tumatagal kasi, unti-unti naglalabasan yung mga bago at saka rare na philo. And dahil rare nga sila, mahirap silang hanapin o kaya mga bagong labas sila. Yung presyo nila sobrang tataas and may mga lumalabas pa nga ng mga philodendron like yung mga Pink Congo and nito lamang lately lang nakakita na rin ako ng White Congo. Yun yung mga base na rin dun sa mga nabasa ko at dun sa ginawa kong previous vlog, yung mga Pink Congo, hindi ko lang alam kung pati yung White Congo ginagamot din, pero eto may makikita at makikita pa rin kayo ng mga rare na magaganda and yun nga, almost every month may lalabas na bagong philodendron kaya talaga namang yung mga collectors na mga philo, yung mga mahihilig dito, talaga namang nagkakandara pa kahit medyo may kamahalan sila. Talagang binibilit nila even yung maliliit lamang katulad na lamang ng Pink Princess, kahit napakaliit niya, sobrang presyo o sobrang pricey talaga nito. Hanggang ngayon hindi nagbabago masyado yung presyo nun. And ang susunod naman po sa ating list, ito naman yung different varieties ng monstera na nauso at naging popular sa social media. Ito, dito sa list natin, ito na yata yung isa sa pinakamahal na houseplant na maaari nating mabili. Most especially itong mga ganito na delisyosa, lalong-lalo naman na yung mga tinatawag na Thai Constellation at saka yung Albo. So talagang yun, may kamahalan at malalaki na yung presyo ng mga yon. And ang pinaka-popular kasi sa atin talaga, etong delisyosa at saka itong nasa baba niya na Adonsonii. So eto yan, yung Adonsonii. Trademark din kasi nitong mga to, yung talagang mga patterns o yung mga butas ng dahon na meron sila. So meron kayong mabibili nito na maliliit pa lamang yung dahon at meron namang katulad nito na malalaki na. Yun nga lang, itong mga ganitong kalalaking mga adansoni ay ito medyo may kamahalan na din. At ang next naman po sa ating list, ito talagang nung hindi ko pa ginagawa yung research, hindi ko alam na ito pala ay isa sa pinakamarami or pinaka-popular na halaman din sa social media. Ito yung varieties naman ng Hoya. Ito sobrang benta talaga nito sa amin before, even now. Ayan, pero yung kasing meron kami dati mas malalago pa dito. Yun nga lang, mas expensive siya compare mo dito kasi medyo mas less yung dahon niya. Ayan, sobrang benta nito. And bukod dito sa variegated na to, meron pa tayong iba like yung Carnosa, meron ding Macrophylla kung tawagin. Tsaka meron ding Heartleaf na hindi variegated katulad nito at ang ganda rin niya. Ayan, kung makikita nyo naman, kung tutuusin nga, parang mas perfect na heart shape pa nga tong hindi variegated eh. Yun nga lang, yung mga Hoya is medyo may kabagalan talaga, may pagka-slow grower siya. Kaya bago natin siya mapalago ng ganito, medyo matagal. Eto, wag na wag nyo lamang po siyang sosobrahan sa dilig. Kasi kapag ka talagang nababad siya sa soil niya o masyado kayo naparami yung pagdidilig at hindi na nagkaroon ng pagkakataon na matuyo yung soil niya, talagang magsasuffer siya sa root rot at mabubulok yung mga dahon na meron siya. At ang naging number 1 po sa list, so pinaka-popular at pinaka-maraming hashtags sa social media ay yung mga cacti. And ang naging number 1, katulad ng sinabi ko po, ay itong mga cacti, different varieties ng cacti or succulents. So ayan, makikita nyo naman, ito yung mga, let's say ano, dito sa atin locally. Kasi ang dami ding lumabas na mga like yung Korea ng mga cactus and iba't iba pa. And ayan, may mga mura, may mga mahal, depende na lang kung saan po kayo makakabili at kung ano yung magugustuhan nyo. Hindi rin siya mahirap hanapin talaga kasi kahit saan talaga kayo pumuntang garden center, karamihan merong nagbebenta ng succulents. May mga garden center pa nga or may mga siya pa nga na nakafocus lang talaga sa pagbebenta ng mga succulents, lalo na ng mga cacti. And ito kasi talaga mga collectors ano rin tong mga cacti. Marami ring nagko-collect nito ng iba't ibang klase nito. Kaya ang mga cacti talaga sobrang drought tolerant nito. Kung mapapansin niyo nga ito, yung soil niya, tuyo siya talaga oh. So hindi niya talaga kailangan ng pagdidilig. At saka yung soil na ginagamit kadalasan dito, yung mga dumadating sa amin kapag halimbawa itina-transfer namin sa mga gantong pot, yan, ano na yan, yung may mga kasamang mga sanga-sanga or mga bark ng mga puno kasi yun yung perfect na soil para sa kanya. So yun lamang po, and I hope nag-enjoy kayo at nakatulong ang video na to sa mga viewers and mga subscribers natin. And again, sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe and pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. And please visit our Facebook and Instagram page, Greenyard PH. Nakapost po dyan yung lahat ng available at for sale po namin ng mga halaman. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Greenyard TV and thank you for watching.